Sa unang tingin nakakalain mong simpleng kawayan lang ang mga ito na nakatusok sa karagatan. Mga kawayang tila sinalansa ng pagkakahilera. Pero ang mga kawayang ito ay nalilibutan ng lambat. Yan ang mga baklad o fish pen. Dito kumukuha ng ikinabubuhay ang karamihan sa mga taga-isla Pamarawan. Sa mga baklad sila nagpapalaki ng iba't ibang uri ng isda na ginagawang daing o ibinebenta ng sariwa. Subalit dahil sa dredging o paghuhukay ng buhangin sa dagat para sa itinatayong Bulacan Airport, nasisira na ang ilang baklad. Idagdag pa riyan ang paglabo ng tubig at ingay mula sa paghuhukay dahilan upang kumonti o mamatay ang mga lamang dagat na pinalalaki sa baklad. Base sa tala ng pamahalaang barangay ng Isla Pamarawan, nasa 400 baklad ang nakapalibot sa lugar. Lahat umano ng apektadong baklad ay nabigyan na ng karampatang bayad. So totally po, 53 na mamamaklad na naapektuhan ang binigyan na po ng kompensasyon sa halagang 30,000 po base po sa kanilang napagkasunduan. Subalit sa usapin ng panlalabo ng tubig dagat at madalas na paglubog ng isla, tila hindi kumbinsido si Kapitan na ito'y dulot ng isinasagawang dredging. Kumuha ng eksperto kung talaga bang nakaka-apekto yung panlalabo na sinasabi na lumalabo at saka lumulubog daw ang barangay. Sabi po ng San Miguel, hindi pa naman kami nagtatambak. Tsaka hindi pa naman ala pa yung project na yun. Talagang aking barangay, lumulubog na po yun. 3 buwan na ang dredging 3 kilometro mula sa dalampasigan ng Isla Pamarawan. Inabisuhan umano ang mga mangingisda na sa darating na Disyembre ay tapos na ang sinasagawang paghuhukay. Subalit ang ilang residente kahit pa walang kasiguraduhan na mapatigil ang proyekto, tuloy-tuloy raw sa pangangalampag sa mga kinauukulan. Papunta po kami sa ating gobernador para po idaing itong nangyayari sa amin. Na parang pinagdadamot yung sariling sa amin. Sana po itigil po ang pinagagawang Earthropolis dahil nasisira ang aming pinagkukuhanan panghanap buhay. Hanggang sa kasalukuyan ay nakabinbin pa rin ang petsa ng dialogo sa pagitan ng mga residente ng isla at ng city government ng Malolos. Sa aming pag-alis sa lugar, batid sa mukha ng bawat residente ang pag-asang sila'y muling babangon na may buhay na maalwan sa Isla Pamarawan. Rainiel Pawid, CLTV News.